for sure kakalma ka sa sobrang sarap ng ibibitin natin today. Magiging buhag-hag ang hair mo sa sobrang sarap ng humba at sisig. Ilan lang yan sa mga sobrang sarap ng ulam. At ngayon, pwede na rin baunin kahit saan dahil nag-transform na sila into empanada form. I love perfect empanada. Perfect sisig na empanada. Gusto ko yan. At a love, pahingi naman yan. May pinadala ka ba dito sa studio, mamaya? Ah, feeling ko merong ilang piraso. Morning, at a love! Narinig ako. Gusto ko yun, Kalay! Good morning, Kalay! Good morning, Lynn! Good morning, mga kapuso na ko. Eto, nakikita niya yan. O, oh, diba? Unang kagat, ulam agad. Yes, yan po ang ibibida nating empanada ngayong umaga mula pa po dito sa Guagua, Pampanga. Mga kapuso, nako, ang masasarap na ulam abay isinilid at nilagay sa favorite natin at pinagkakaguluhan, of course, na empanada. Kaya very convenient dalhin. Nako, eto na nga, perfect pang baon ngayong undas. Nako, UH Barkada! Ready nyo na yung mga order nyo dyan ng empanada. Sagot na ng inyong it girl. Lama nyo bear? Of course! Tambaon nyo po. Dito lang po yan sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka. Unang hirit. O, sino ba ang o-order? Ako, ang sarap-sarap naman itong almusalo-salo natin din dito sa UH. I can actually smell it. Smell it from where I'm sitting. Ang bango-bango niya. Parang gusto mo talaga siyang nguyain. Mm. Pahuhuli pa naman tayo. Siyempre, dapat tayo rin busog talaga. At sino ba naman ang aasahan natin bubusog sa atin? Kundi si It Girl Love. Nabalita ko may pabaon sa buong UH. Buong UH Bar. Hindi lang ako, tayo dito. Buong UH Barkada. Nauna na akong pabaunan ni Ate Love. Mga yummy ulam panada naman kasi ang perfect pambaon sa undas ang ibibida niya. Pa-order naman ng pang-undas para may baon na ako next. Kamayin na nga lang natin ito. Sina kailang kumpiyento. Ako nakakain for Miss Lynn. Ah, hi na! Morning! Ready na! This is it! Naka-ready na! Naka-ready na, Kaloy and Lynn. Ano ba? Ano ba ang order niyong dalawa? Start na lang natin kay, ano, kay Lynn. Abay, wala na. Yung longganisa at saka yung may longganisa at saka papakin. Ayan! Ayan na pala. Sa akin, eto na, eto na. Sa akin, chick. Pwede na pa ako ulit kumain ng chicken. Chicken talaga? Chicken empanada. Chicken, okay. Chicken kay Kaloy. Chicken, okay. Basta ito yung choices ninyo, ha? UH Barkada. Ang choices po ninyo ay humba empanada. Meron silang sisig empanada at meron silang pisto empanada. Ayan. So, alin ang sa inyo dyan? So, Lynn, ikaw muna, Lynn. Sisig empanada. Same. Sisig si Lynn. Okay. Si Kaloy. Akin din po. Ate Love, akin sisig din kasi hindi ko alam yung dalawang binanggit mong iba. Humba? Yung humba at yung ano, hindi ko alam yun. Kaya-kaya ka din, Kaloy. Dapat mag-share na lang kay Lynn ng sisig para ayoko mag-share. Iba. Pero sige, si Kaloy ay sisig din. Si Igan. Ako humba, masarap sa pandinig, pero paliwanag mo ano yun. Para matamis-tamis yun eh. Gusto ko rin yung humba. Igan? Humba. Humba kami rin humba. Ay, nako! Panalo ang pinili ni Igan. Panalo yan. Okay. Si Susan. Sisig! Ah, malab! Alam mo naman niya, lagyan mo ng itlog. Uy, sisig din si Susan. Mm-hmm. Totoo naman, kasi dito sa Pampanga, sisig talaga yung isa sa kilalang mga ulam nila. Okay. Of course, si Maris. Maris! Humba ko, love. Humba. Parang sinong ni. Parating pa lang. Walang umorder ng pisto, no? Ano may pisto? Humba rin! Ay, hindi ko alam kasi kung ano yung pisto. Pareho yan, okay. So alam nyo na, maya-maya, makakarating yan sa inyo. At baka meron din naman doon sa mesa ni Lynn. Pangako na naman yan. Ibang mga flavor kung wala man doon, okay? Note at lahat ng orders ninyo. Thank Nako, you. Ang bayad, ipadala nyo. May karnatingil pala ako. Ipadala na lang sa akin. O, kaya pwede rin daw COD. Ayan. Pero just kidding lang mga kapuso at syempre sa ating mga UH Barkada. Naku, ito mga off-order po na ito. Naku, pwede nyo po itong ipambaon sa undas mga kapuso. Syempre, dapat makita muna natin kung paano nga ba gawin ang empanadang ito or mga empanadang ito. Mga kasama natin this morning, ang ating suking-suki Chef Manuel Cherry Passion. Good morning, Miss Cherry! Hi, good morning, love! Good morning! Naku, eto na, ulam panada. Ang ganda! Bakit mo naisipan na ulam panada ang gawin mo?
Actually, nag-start to during pandemic. Okay. Siyempre, nagsara yung mga restaurant. May restaurant po tayo, di ba? Yes. So, hindi pwedeng mag-operate ang restaurant. So, marami tayong stocks na naiwan. Oh, kasi, yun. Biglaan eh, ang pagsara. So, we thought of putting the Kapampangan specialties in an empanada. Yeah. So, kaya ang sabi natin eh, a taste of Pampanga in an empanada. Ay, ang cute! Kasi mas nice. Madali siyang i-travel. Correct. Mas madaling ipadala kahit saan. At pwedeng frozen, ha? Huh? Pwedeng frozen. Oh, so, eto na. Papakita na natin ngayon paano nga ba ginagawa ang kanilang ulam panada. At syempre, anong unang ginagawa? Syempre, sarili nyo rin yung recipe ng dough yes, nyo pala. Yes, we have yung dough natin, pin-repair na natin kanina. So yan, ipa-flat. Mm-hmm. And, yes, may I call Marlene to do the Marlene, folding? Go Marlene! Si Marlene, kasi po lahat ng empanada is really hand-folded. So talagang each one is parang work of art. Kung makikita mo yung skills and doing it na pag-fold, no? Si Marlene ay ano rin, Kapampangan din. Kapampangan yon, din? No? Ayan! Meron daw po kasing style lang pag-fold, lalo na yung pag-seal. Hindi po yes. siya basta-basta lang na pag-seal para sigurado na hindi lalabas yung ating feeling. Yes, no? At saka may art. May art nga, tingnan nyo. May art so, yung pag-fold. Si Marlene, gano'ng nakatagal niyang ginagawa ito, Sherry? Chef. Siguro, ano na, no? Mag-a-one year na. Ayun, no? May ganun pala. So, pinipress talaga niya ng husto. Okay. Itong nandito sa palaman na ito ay anong ulam, Chef? Ang ginamit natin po ngayon ay humba. Ayan. Okay. Pagkalagay na po natin yan, i-freeze natin to. Yes. Okay. Lalagyan natin yan ng color kasi color-coded lahat. Anong color ang ito? Ang sisi, ang humba is red. Red. Okay. At yun na, pag na-frozen, ganun na po ito, itsura niya. Ipiprito mo na yan, Chef. Yes. Okay. Pagka-prito, Chef, gano'ng katagal? Ang pag-prito nito nasa mga 5 to 6 minutes lang. Ah, masandali lang pala. Sa bagay po kasi, ang ululutuin nyo na lang dyan, yung dough, dahil yung ulam ay naluto na. Tama ba, Chef? Yes, luto na yung ulam. So, yung dough na lang talaga. Oo. And dapat nasa tamang temperature siya para maging flaky yung kanyang crust. Ay, flaky! Yes. Alam niyo, sinabi sa akin ni Chef kanina, nakakatulong daw para mas maging flaky palalo ang kanilang empanada ay dahil na rin sa pag-freeze nila yes. ng kanilang empanada. Niluto natin siya na frozen. Yun, mga kapuso. So, may iba't iba po siyang okay, meron po siyang iba't ibang feeling. Okay, meron po siyang humba. Ito po yung ating humba na ginawa ni Chef Cherry. At titikman na natin ito. Okay, tikman na natin siya. Ayan. Anak ko naman. Ha? Ah, ang sarap. Ba't talagang humba mo? Ang sarap talaga. Mga kapuso, ako, alam nyo na, maraming salamat, Chef Cherry. Of course, Miss Marlene, maraming salamat. Ngayong undas, kung kailangan nyo naman pambaon, alam nyo na, hindi ba? Siyempre, laging samahan ang inyong Eat Girl, Love and You Bear. Dito lamang po sa inyong pabasang morning show kung saan laging ulak, Chef Cherry, saan nga ba kung